Ponta Estrella. Bye. Next. Bye, Ponta Estrella. Happy New Year, everyone. Tara na. Slide na una muna na slide. Happy New Year! Video po ito. Ay! Bungan pagala. Pagala ako picture na. Buhangin ka rin na. Nakakot mo ito. So, pauwi na tayo ngayon from Baligaw City. Uwi na. Uwi na. Uwi na. Uwi na. Bakit? Hindi ka pa nakikita sa video kaya, Clyde? Makita ka dito. Sa Legazpi. Upo. Upo ka agad. Bye guys! Happy New Year everyone! Dito ako. Si Alexis. Hi! Hello na! Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye na, okay na.